Sa pagpapatuloy ng Agri sa Agri Mindanao trip, binisita natin ang Aljam Farm sa Katanggawan, Jensan, na pagmamay-ari ni Dindin Gatan. Ang kanyang farm ay 10 hektarya na may iba't ibang fruit-bearing trees. Pakinggan natin ang kanyang pagbabahagi kung bakit pinili ang night operation o pagtatrabaho sa gabi sa kanyang farm. Ngayong panahon na matindi ang init dala ng El Nino, ano-ano ang mga benepisyo nito para sa kanyang pananim at mga tauhan. Don't forget to like and subscribe. Nakaranas na po ba kayo ng farming operation sa gabi? Para ngayon pa lang po tayo makakapag-feature ng ganitong sistema, ganitong method dito po sa Jensan. Siyempre, kasama pa rin natin si Kuya Nid. Sir, bakit po tayo ganitong oras gumagawa ng ganitong proseso? Kasi ang climate po kasi ng Jensan sobrang init. So umaabot kami dito ng 42. So gaya ngayon, mga 3 months na hindi talaga kami nakaranas ng ulan. Kung meron mang ulan, medyo konti lang. So pag sa araw kasi medyo may sobrang init. So ang nangyari, binaliktad namin yung sistema namin. Yung operation. Yung sa umaga, pahinga lang muna kami, pero pag start ng 7 o'clock to 12 o'clock, so yun na yung operation namin sa gabi. So ang nakaganda rin, may advantage din siya kung sa mga tanim, kasi kung paggabi kayo mag-spray, so buhay yung mga insekto, tsaka yung iba na andyan talaga sila dumadapo. Pag once ma-spray mo yun ng insecticide at tsaka fungicide, so 90% o 100% natatamaan sila, namamatay sila agad. Whereas kung sa umaga, medyo mahangin din minsan, minsan mainit, or pag-spray natin, wala na sila, kumbaga lumipad na sila. Whereas kung sa gabi, andyan talaga sila sa mga leaves. So pag once mag-spray tayo, natatamaan talaga sila. So at the same time, yung reason din namin na gabi kasi medyo talagang mainit ang Jensan. Yan. So para sa safety na rin ng mga farmers natin, team ng grupo, para lalo na meron yung mga medyo middle age na rin, iwas sa heat stroke, dehydration. Ba nagasiga to dire? Ito. Since when pa kayo nag-start ng gabi? Since Ilang months na? Since yung pag walang ulan, yun na yung namin. December. Ano pangalan mo? Alexander. Kuya Alexander, ang pogi mo sa dilim. So ito yung ginagawa nila pag night time. Kasi sa night time, parang 90% ng mga insekto andyan sila. So pag once na nag-spray tayo ng gabi, halos lahat na-address mo, natatamaan sila ng patal. So mas maganda sa gabi. Lalong-lalo na ngayon dito sa Jensan, sobrang init. So advantage kung gabi kami nag-spraying. Yan yung ginagamit namin, BioGold. Baka naman BioGold. Yan is maganda yan sa saging. Sa lahat, maganda pa yung tingnan mo yung attire. Sa may ilaw. Buksan mo yung ilaw. Yun, O yun, ito isa. Para kayong mga minero. O yun, mga minero nga. Ano pangalan mo, kuya? Marvin. Si Kuya Marvin. Ito, Kuya, tingin mo naman dito. Ayan. Ano pangalan mo? Alden. Kuya Alden? Alvin. Alvin din. Ito, Alvin din siya. anong pangalan mo? Gonggo. Ayun, anong pangalan mo? Ha? Jopper. O, Si yan. Jopper, okay. Kasi siya yung walang damit kanina nagdidilig. Macho. O, yan nga. Dahil buto. So, ito na yung mga pang-spray nila. Ito, mahaba. Kasi yung avocado natin, try natin na spray yung avocado natin. Na ayan. Titimpla. So parang napaganda pa yung proseso ninyo. Alang kayo na. This is Sniper na. sniper. Alang kayo na. Sa pulyar, maganda kasi pag gabi mo kasi
ano talaga, absorb talaga ng plant yung mga chemicals. Yun. Doon na lang tayo kumukuha ng tubig sa sapa. Oo, sa sapa tayo kumukuha. Ganito dito sa Aljam Farm. Linaw naman ng tubig mo sa sapa. Malinaw naman eh. Lawa mo si si Kuya Jopper. Hindi lang. Basta lang mo daan. Baka madulas Basta lang mo ka kay dyan sa isa-isa bili sapa. man ni kanay. By future ni siya eh. Ito po yung method ng pag-spray namin dito sa Aljam Farm. So, Bin, pakita mo. I-spray na tayo. Taas, ang haba ng ano nyo. Oo, mahaba kasi yung ano. So, ito. Ito si Alvin. Yung avocado, yan naman din yung mga avocado natin. Ang taas na ng avocado. So, ayan. sobrang taas. So, kailangan mo ito ng power spray. Pero, hindi na kami gumamit ng power spray kasi medyo magasto. Mahal Magasto sa gasoline or magasto sa ano. Tingnan mo yung mga flies, lumilipad. Yun. Ganun po yung pag-spray. So, aktibo yung mga yung mga flies. Tingnan mo. Kulay shop. Oo, yan. Aktibo sila. So, yan. Ito. Yun, spray, sila doon sa kabila. Ayan, pwede mo yung features. So, yan. Sinag nila. Yun. Para tayong nag-search and rescue ngayon. Yeah. Okay. Ito, mataas. Ayun, mataas. So, na-address mo talaga yung kailangan ng tanim pag ganito, pag gabi. Tingnan mo, ang daming mga insekto, Lumilipad-lipad na mga lumilipad-lipad. insekto. Natamaan na yan. Natamaan yan. Ginagawa namin ito matagal na. Gabi. Kasi una-una, walang hangin, hindi rin masyado mainit, at saka ito yung time na natutulog yung mga insekto. Ito yung laman dito is kalamansi at avocado. Ito. Yung mga latest na mga avocado. Ayan. Laki na ng avocado. Yan na yung namunga. Isa sa mga namunga. May namumunga, loaded. May yung iba nga, namumunga na naman ulit. Yung isa doon, nag-spray siya sa kabila. Ito, durian, Ayan yung kanina. Durian. So, ibang approach. Talagang rinig na rinig natin yung mga kulisap. Oo. By the way, mga viewers natin na naririnig lang ang mahiwagang boses namin is around 8:30 ng gabi ngayon. Tapos maganda rin sa tanim kasi parang malamig para sa kanila yung pagtama ng insekto kasi yung insecticide medyo mainit yan sir eh. So pag once natamaan sila ngayon medyo malamig, so yung stress kunti lang yung less yung stress ng mga tanim. Ayan. So at saka yung foliar at saka yung talagang parang kinain agad ng tanim pag sa gabi. Ayan. Kasi medyo malamig yung klima sa gabi. Yan. So yung kanina na tinimpla nila, anong combination niyan? Yung combination na yun, tatlong medisina yun. Una-una, foliar, second, insecticide, at saka fungicide. Kasi nakikita natin, merong mga fungus yung mga kalamansi, we need to spray. Kasama na yung mga aphids. Yung mga aphids kasama na doon. So, yun lang kasi talaga yung ng kalamansi is aphids. Kuya, ano pangalan mo? Arman. Si Kuya Arman. Oo. Anong ginagawa ni Kuya Arman? Nagbaging ng parang butusan nangka. Buto ng Yung nangka. langka. Ito Oo. yung magiging Seedling. seedling. So, native ito. Para ito yung magiging rootstock. Oo. So, Kuya, ano sa tingin mo ang advantage yung pakiramdam na magtrabaho sa gabi ng ganito compared sa tanghaling tapat? Okay ang gabi. Malamig. Walang hassle. Okay ang gabi. Presko. Presko. Yung araw, mainit.
mainit yung araw. Kung gabi, okay. Dami kang mga gawa. Ilang taon ka na ba, kuya? Ay, 58 na po. 58, Oo. yan. Talagang kailangan iwasan yung init, baka ma-heat stroke. Yun. Labi na ngayon. Init talaga. So, pabor na pabor para sa'yo. Oo. Pabor ang ayun, yung magawa ng gabi. Hindi ka ba hinahanap ng misis mo pag wala ka sa gabi? Ay, minsan lang. Ha? Minsan, mga anak. Oo. Nandito rin ata, nag-work. So, Ito, yung ano anak ko. pangalan mo? Nico, sir. Ay, kumaway ka doon, oh. Ayun. Nico. Si Nico. So, buong family pala kayo nag-work dito. Niloloko mo, hinahanap ka. Nandito pala si Mrs. eh. So, mo, pila edad mo. Yan. Dito naman, feeling ko, hindi na kailangan ng ilaw dito kasi napakaliwanag. Meron na talaga ilaw. Dalawa na yung ilaw. Maraming ilaw dito ah. Anong pangalan mo, kuya? Enrique. Si Kuya Enrique. Ano pala ayaw mo? Tawag sa'yo dito? Kito. Kito. Ayan, si Kuya Kito. Kuya, ano yung ano mo ngayon, seedlings na pine-prepare mo dito? Para pang-rostock sa Ano yan? Anong halaman yan? Anong nangka. ito langka naman. Yan. Rootstock ng mga langka. Gaano karami na yan? Mukhang marami-rami na yan ha. Mga 2,000 plus, 2,006 ko. Well, yung, 2,000 mahigit na? Ba, marami-rami na yan ha. So ano sa tingin mo tong ganitong oras ng trabaho? Anong mas gusto mo? Sa umaga o sa gabi? maganda naman sa gabi kasi walang init. Wala init. Ano init. Parang pumuputi ka na kasi sa gabi ka nagtatrabaho. Ilang taong ka lang nagpa-farming trabaho? Sa amin, maliit pa. Bata ka pa noon. Ilang taong ka na ba ngayon? Bata pa. Mga 65 years. Oo, tumutubo pala yung buhok mo. 65 years since bata ka pa, kasama ka na sa farm, nagsimula. Dito na umikot ang buhay mo. Ay, bago pala ko dito. Mga... Hindi, sa pagpa-farming, Oo. talagang yan ang naging kabuhayan mo hanggang ngayon. Oo, noon. Oo, sa age 65. Hanggang Sa dami ng farm na pinasukan mo, meron na bang ibang farm na gumawa na ganito, sa gabi gumagawa? Dito pa lang. Dito mo palang naranasan. Naranasan. So, nandito pala ang mga chicks. Si Nanay. Nay, anong pangalan mo? Erlinda T. Si Erlinda T. Ate Erlinda. Ang palayaw mo, Lin. si Ate Lynn. Ayan. Ilang taong ka na nagpa-farming? Upat ka, unom ka bulan. Mga ilang taon na? Dili ka abot isa ka tuig, unom lang ka bulan. Ayan, kailangan natin translator. Bali, anim na buwan siya dito. Pero nagpa-farm 6 months na siya dito nag-work, pero bata pa sila nagpa-farming. Ayan. Ano pangalan mo? Veronica po. Si Veronica. Si Ate Veronica ang ating translator. Ano sa tingin mo ang mas maganda magtrabaho sa gabi o sa umaga ngayon na may El Nino? Maayo siguro ang gabi kay landong kaayo. Kay maunang Mas- pang seedline na mo nga mo trabaho may gabi kay kun adlaw manilhig mi didto sa farm o kanang magdilig mi sa mga tanom Much dito better sa daw, sir, na magtatrabaho sa gabi kasi Oo. kapag araw, magwawalis kami doon sa bahay sa front. Konting linis-linis lang, yung mga light work lang sa umaga. Opo. Tapos dito, Sa gabi, dito. presko. Salamat po, Nay. Salamat. Thank you rin, translator, si Ate Veronica. May gusto kang batiin yung mga friends mo sa mga probinsya, ibang bayan. Hello po. Hello po, mga kabayan. Sige, saan ka? Puro Kalsab po. Big Marcos, Glan, Sarangani Province. Ayan yung boyfriend mo, binati mo na. Ay, wala po akong Okay, boyfriend. wala daw boyfriend, oh. Available. Thank you. You're welcome. Sa gabi yung operation natin kasi una-una, pag sa gabi, mataas yung chance na nabubuhay yung mga seedlings natin. Pag sa umaga naman, dahil sa sobrang init yung Jensan, ang hirap. Kumbaga, 50% or 60% yung namamatay. Kasi pagkatapos mo yun, kailangan diligan mo. Whereas ito, pag ganitong gabi sila nag-operation, so at least sa tao naman, extra income nila to. Hindi to yung regular na
nabayad sila. Oh, so ang nangyari dito, ito extra Parang income overtime na nila. overtime nila. Oh, so I'm happy na rin ako na happy din sila na meron silang Dagdag. sideline paggabi. Kuya Gonggong, ano sa tingin mo, mas madaling gumawa sa gabi o sa umaga? Sa gabi. Bakit? Kasi walang init. Walang init. Tsaka, Yun lang po. yun lang. Mas presko. Opo. Ayan. So, ano sa tingin mo ang mas madaling gumawa sa gabi o sa umaga? Sa gabi. Minsan wala kang ma-sprayan kasi wala sila sa mga dahon. Opo. Tapos para sa'yo, sa pakiramdam mo, kasi ngayon El Nino, napakainit. Kuya, ano ba yung ginawa nyo kanina? Nag-spraying po. Na ano yung meron dito sa spray nyo? Para saan yan? Para sa pabunga at saka dahon Mhm. at pang piste. Mhm. Yan. So, gaano kataas yung mga puno ngayon na in-sprayan mo? Mga 8 to 9 feet. Mataas nga. Oo. Ano-anong puno yung in-sprayan mo ngayon? Mga bukado at saka durian. Yung iba, hindi maabot kasi Sobrang taas sobrang talaga. taas na po. Mhm. Wala ka ba nakita ang aswang dito? Yung Wala pa po. lumilipad? Ha? Wala pa. Wala pa. Pero yung inaaswang, meron ka. Mayroon na. Sino dito ang pinakamatinik sa inyo? Ito, si Jupiter. Yung pinakabata? Aba, ikaw, kahit maliit ka, matulis ka. May gusto ka bang batiin, Kuya Jopper? Ay, ikaw, may babatiin ka. Batiin mo na yung mga kaibigan mo. Ay, babatiin ko po sana, lalo na yung may-ari ng farm na to. Maraming pong salamat. Batiin mo na si Sir, nandyan lang. Ay baka sir, may marinig. magandang gabi. At sa asawa ko, magandang gabi rin. At sa aking isang anak, nandun po sa Cotabato North, Ano pangalan ng misis mo? Mariel po. Ate Mariel, hello. Nandito po siya, nagtatrabaho talaga siya sa gabi. Nag-i-spray talaga. Ayan. Thank you, Kuya. Yes, sa anak po. Thank you, boys. Oh, agree ba kayo sa agree? Agree! Approve. Don't forget to like and subscribe.